Sadyang matiisin naman daw ang mga Pilipino. Pero kung tila sila ay labis na napeperwisyo, asahan din na sila ay magrereklamo. Ganito ang sitwasyon ngayon sa Barangay Santa Cruz, San Simon, Pampanga nang ilapit ng ilang concerned citizens sa CLTV News ang problema sa di umano'y hindi matapos-tapos na proyekto ng Department of Public Works and Highways sa kanilang lugar. Dahil sa sumbong, minabuti naming puntahan at kapanamin mismo ang kanilang punong barangay. Sa totoo lang po, sa November 4 years na po ito eh. Kung baga sa dapat magbayad na sila ng penalty dito eh. Ang tinutukoy ni Cap Eddie Manalang, ang rehabilitasyon at improvement ng Pampanga River Bank sa kanilang lugar na magsisilbi sana nilang daanan. Kwento ni Manalang, makailang beses na rin gumuho ang ilang bahagi ng proyekto habang kasalukuyan itong tinatrabaho. Ito po kasi dalawang portion na yung bumigay. Una, yung unang portion, mga 60 meters, nagawa na po yun. Tapos iniwan na itong susunod na ginagawa, bumigay na naman. Mga 50 to 60 meters na naman ito. May mga gumagawa naman daw ng makapanayam namin si Cap. Nga lamang, pangamba nila ngayon ang papalapit na tag-ulan kung hindi matatapos ang proyekto. Liban kasi sa inaalalang COVID-19 pandemic, ikinatatakot din ng mga residente ang posibleng disgrasya sa tuwing lulusong sa baha. Masyado na po kaming nahihirapan, lalong-lalo na po pagkabaha. Hindi po namin madaanan itong kalsada. So pagka panahon po ng pagbabaha, na nagsasakay kami sa bangka na lang. Napakadelikado po yung ganong paglalakbay. Panawagan ni Cap Manalang 10 ng kanyang mga kabarangay sa DPWH, pasbasan naman daw sana ang pagtatrabaho sa naturang proyekto upang hindi naabutan pa ng mga susunod na bagyo. Ilang beses na raw kasi silang napangakuan na magtutuloy-tuloy na ang pagsasagawa sa proyekto. Ang sinasabi po, sabi nila, sige, dire-diretso na yung trabaho. Gagawin na. O siyempre kami, aasa na lang. Tapos tulad ko, araw-araw dumadaan dito. Yung DPWH, madalang lang naman pong bumisita rito. Sana po mga engineer ng Public Works, obligahan nating maigit yung contractor dito kasi baka darating na naman nga yung tagulan. Hindi na naman nila matatapos. Ayon kay Engineer Lita Manalo ng DPWH Unified Project Management Office Flood Control Cluster, madalas daw masira ang generator set na gamit sa construction site kaya ganun na lamang naaantala ang trabaho. Pero giit ni Manalo, 2 taon pa lamang daw mula nang sinimulan nilang gawin ang nasabing proyekto. 105 meters daw ang haba ng proyekto at sa tansya umano ni Manalo ay aabutin pa ng 6 na buwan bago tuluyang makumpleto ang rehabilitasyon ng Pampanga River Bank sa bahagi ng Barangay Santa Cruz sa bayan ng San Simon. Tiniyak naman niyang tinatrabaho na ng kanilang kagawaran ang naturang construction project. Justin Dizon, CLTV News.